Purple Metallica, 100. Yan. Itong last na begonia nila, 250 guys. Yan. Ito guys, yung kanilang plants na ganito, ayan. 50 pesos lang yan dito. Ito guys, yung kanilang mga mayana, yan. Tagtatatlo, 100 lang yan. Yan. Yung malalaki, yan, 75 na raw yan. Yan. Ang ganda. Ayan, busy na naman si ate. Ito yung ganito nila. Ayan. Ito yung ganito nila guys. 50 pesos. Ayan. Ganda. Ayan guys, 200 lang po yan. Ayan. Oo. 150 raw guys, yung ganito kalalaking mga mayana. Kakaiba po yung mga mayana nila dito guys. Nakikita niyo po yan, oh. Ayan. Malalaki na yan. Yan, 150. Ito pong mga cactus niyo magkano? Opo. Big. Ito yung pangalan. 100 daw po yan. Yan. Yung mga ganito po yung face lily, magkano po? Opo. 100 din po. Pati itong mga kalateyan nyo. Pwede na yung 50. Ito mga maliliit. Ito maliliit yan. Yan. Ito pong yung ganito nyo pong kagandang kalateya. 100. Pati ito pong mga ganitong silver queen. 100 din po yan guys. Ito guys. Ipapakita ko yung kanilang forever rich. 100 lang yan. Tama ate, 100 lang yan. Yan. Yung inyong pong Doña Carmen, magkano po yan? Ay, ba yata ang price ng doon na Carmen na yan. Ano po ang price? 200, yan. 200 yung price. Ito po mga red siam ninyo, na mga last na yan. Nakapat na po. Paso pala to eh. Parang 250 to kasi nakapaso. Oh, nakapat na po daw yung mga red siam na yan. Yan. 250. Nagagandahan talaga ako sa mga nila, photos nila. Yung ganyan pong kalas na mga photos nyo, golden photos. Yan, may price, 300 na po to. Yan, may price. Ayan, ganyan na po. Yan. Yung ganito po kaliliit. Yan. Sandaan na yan. Ayan, 100 daw po. Basta ako yung forever sila 100 lang guys. Oh, yan, ang kapal na, last na. Yan. 100 lang. Guys, nagbebenta po sila dito ng lupa. Magkano po sa inyo yung ganito nyo? 50 pesos? Ano pong klaseng lupa to? Yung Garden soil? garden soil lang. Garden soil lang. Pag mixed soil, Sandaan ng yung malulo. ay, opo, ganyan din po kalaki. 5 kilos? Hindi. Ay, 25 kilos. Sako lang yan. Oo. Parang 25 kilos. Walang 25 kilos yan. Basta mga ganyan, garden soil, 50 pesos. Yan. 50 na yung Ito, ganitong mga mayana nila, 50 pesos na yan guys. Karamihan dito, 150. Karamihan po dito, mga relo na yan. Ganda naman. Yan. Ayan. Ayan. Ganda. Ate, yung ganito pong bonsai nyo, hindi
niya raw alam price. Yeah, meron din po sila mga cactus. Yung mga ganito niyo pong cactus. 150, ayan. Ayan. Ito guys, oh, pampaswerte, oh. May mga nakasabit ng pera. Magkano to, ate? Collection lang daw nila yan, oh. Puti pa siya, may 1,000 na, may tagwa 1,000, oh. Ayan, oh. Yan, ang ganda. Pampaswerte yan, guys, pampaswerte. Yung ganito pong syngonium nyo, magkano? 75 lang daw po. Ayan, yung mga syngonium. Ito ate, maganda to yung aloe vera. Magkano sa inyo to? Wait lang guys, busy si ate. Ayan. Ayan. Busy si ate. Ayan yung kanyang mga rare na mga mayana. Ganda, di ba? Ayan. Ito po guys, 150 po yung kanilang aloe vera. Ito magandang klase ng ano to, snake plant. Ito guys. Mas magaganda yung mga nandito sa likod ni ate. Ayan. Yan. Pasensya na guys, busy si ate. Yan. Medyo tumitiklop yung kanyang mga mayana dahil sa init. Ito po yung kanilang rubber tree. Yan, 800 po ito. May mga price na, mga nakapat na. Tignan natin ang presyo. Yan. 800. Yan. Yung variegated nilang face nini, walang price. Yan. Yung kanilang Birkin guys, 800. Ayan, ang gaganda, oh. Yan. Ganda. Yung mga iba walang presyo. Yung kanilang piro guys, 950 yan, 950. Yan. Dahil busy si ate, kinuhaan na lang po natin ang video. Yan. Basta itong malalaki nilang mga mayan, ayan. 150 daw po yan. Yan, mga rear na. Yan. Rear. Ayan yung mga maliliit nila, mga tatatlo, 100 lang daw po yan. Tignan natin yung kanilang alocasia. Magaganda rin yung kanilang mga plants dito, pero busy si ate, kaya hindi natin ma-interview. Maliliit. Ang side cake. Ito guys, 200. Yan. Ang gaganda. Ito, alagang-alaga itong bugambilya niyo. Parang bago ah. Yung doon pong maliliit, magkano? 75. Ito guys dito, yung mga maliliit, 75 lang daw yan. Yung mga bugambilya nila. Pag maramihan, 60.
kung makikita nyo sa bungad nila, ayan. Puro mga bugambilya, ayan. 200 yung mga malalaki na yan. Ito guys, yung kanilang tea plant, 80 pesos. Yan. Yan, 80 pesos. Yung kanilang mga lemon lime, yan guys. 350. Ayan. Ay guys, oh. Yung syngonium nila, oh. Last na. Magkano to kuya? Oo. Magkano to sa inyo? Dumaan si kuya. Ah? Ito guys, oh. Last na. Hanggang 250 lang. 250 na lang daw po ito. Oo. Nasa kahoy. Ang ganda, eh. Ito kuya. Magkano to sa inyo? 500 ang kanilang Mickey Mouse Palladium. Pasensya na kuya, ha. Nang-istorbo muna ako. Kuya, magkano yung ganito nyo? Magkano sa inyo yung ganito, kuya? Pidilit? Oo. 700 po yan. 700 yung ganito kalaki. Pero ang ganda na, oh. 600 na lang. Kahit daw 600 pwede. Pati kuya, itong rubber tree nyo, 200 lang to. Ma'am, 300. Ah, 300. Aray. Kuya, nandito na lang din naman tayo. Yung silong nyo, kuya, magkano? Oo. 250 ma'am. 250 yung ganito. Ito guys, yung kanilang garden dito, nagustuhan ko lang. Magaganda rin yung kanilang mga plants dito. Yan. Inalam ko yung mga presyuhan, yan. Ng mga iba't ibang garden, yan. Yan. Pero sa kanila talaga guys, magaganda na. Yan. Kuya, yung ganito nyo po magkano? Ito, guys, oh. Meron po tayo malalaki. 250 lang daw to. Kuya, ano bang pangalan ng plants na to? Gigantia. Ha? Gigantia. Gigantia? Gigantia, 250 lang. Meron din daw silang malalaki. Ito yung kanilang Gigantia. Yan. Ang malaki ma'am. Ganito rin po siya ma'am. Magkano po itong ganito nyo? 500 po yan ma'am. 500. Guys, ang ganda na. Oo. Yan. 500. Yan. Talagang swak na yan, guys. 250. Yellow danger. Ito, guys. Yung kanilang alocasia albo na napakaganda. Yan, 600 yan. Yan. 170. Ito, guys. 100 daw po. Yan. Yan. Ayan. Salamat kay kuya. Ang bait pala eh. Kuya, babalik ako sa'yo dahil mabait ka. Ano to kuya? 100 din? Opo. Talaga? Yan. Isang dahon nga lang. Pero may possible na siyang... Pero kuya, magtatanong ako sa'yo ah. Totoo ba yung caladium, yung parang unti-unti siyang nauubos? Yung nagkukusa siya? namamatay. Oo. Kasi naubos yung ganito ko. Baka po nainitan, na sa araw. Ang mahalaga 100 lang ito guys. Tanong lang ako kay kuya. Ito po, 50 pesos lang sa kanila, aluminum plants. Ito guys, andito tayo ngayon sa tabing daan. Ito guys, 150 raw po ito. Ayan. Ganda. Itong bubbles. Yan guys, ang lalaki na. 100. Ito yung type ko. Ayan. Yung kanilang impatient dito guys. Ayan. 200. 150 daw po yung ganito. Anong pangalan niya, kuya? Oxblood. Oxblood. 150. Ito guys, 100 ka. 100 each. Ito guys, yung kanilang mga mayana, ayan. 100 lang po yan dito, ayan. Ayan, 100, ayan. Ayan.
Itong arrowroot nila guys, 40 pesos lang yan. Ayan. Hello guys. Nandito po tayo ngayon sa kahabaan ng Bay Laguna. Inaalam po natin ang mga presyuhan ng mga halaman sa bawat garden. Kanina po nandun tayo sa Maynila. Ngayon naman ay nandito tayo ngayon sa Bay Laguna. Alamin po natin ang kanilang mga presyuhan dito guys. Ito yung marigold yan, 40 pesos lang yan. Ayan. Yung kanila pong mga mayana, ayan, 300 lang po, ayan. Ayan. Ito guys, yung kanilang Doña Aurora, 150. Ilang taong kuya? Bakit di po kasi alagaan yan? Ito guys, kamyas to, 75 pesos lang. Ayan. Ito po dalanda nila, 100 lang yan. Pareho lang man. Ito guys, yung kanilang Doña Aurora, 150. Rapid po yun, sir. Ano na? Ito po, 40 pesos lang. Kanilang mga marigold. Yan. Kuya, ang ganda tignan. Ito po yung kanilang mga mayana. Ayan. Yan. Yung magaganda na yan. 300 lang po yan. Parang ito. Ito guys, 100 lang yung kanilang kalamansi dito. Yan. Yan po, 100 na kalamansi. Oh, 70. Ito guys, yung kanilang kalamansi, 100 lang. Ayan. Ito po yung kanilang sampalok, 200 lang yan guys. Kuya, sampalok. Yan. 200 po, ma'am. Oh, sige po. Kaya ha. Oo. Ayan, yung isa.